Yes, ito, pabalik na po kami from Verac, Catanduanes. Then, pabalik na po ng Manila. Oh. So, ayun po. Sir, pwede magtanong, content lang. First time nyo bumiyahe sa papuntang Maynila. Pabalik-balik na po kayo. So, sa lagi nyong pagbalik-balik, sir, ano po ang tinatangkilik nyong bus company na sinasakyan? Bicol Isaro po. From the first na talagang bumiyahe ka, and then until now, talagang Bicol Isaro na. Ano pong masasabi nyo sa pagsaservisyo ng Bicol Isaro para po sa inyo? Mas na Diretsuhan na po. Sige sir, salamat po. Salamat.